Happy birthday to you! So hello everyone, again it's your babe, Muslim Star. Babe, hindi dahil wow chicks, kundi more of barkada ng Thrill Pigs. So for today's adventure, andito tayo dumayo sa Taal, Batangas para i-explore ang Cucina de Jardin. Alright, share ko sa inyo how it looks like. The ambience. Hotel pala. Pasok na po ako. Opo. Ang ganda. So, hotel pala siya inside. Tapos may restaurant sila. So pwede rin palang mag-park dito. Oh, diba? Dito pala may hotel din eh. Oh, in fairness, watch your step. Shucks, ang ganda. Good morning po. May mga antiques pa sila. Wow! So, ayan, nalabas tayo dito. At meron ding way dito. At may pool sila. Video natin ang pool. Wow! Overlooking nga naman. Wow! Ganda pala mag-check-in dito. Saan po yung Cucina de Jardin? Ito na po. Baba po tayo sa may bar mo. Opo. Thank you po. Ang ganda. So, ito yung bar area. Pero bababa tayo. Kasi open nga. Cute. Overlooking nga. Ayun pala sila. Daddy, papaset up lang ako ng table. Cute! I'll take your picture there. Or, dali. So, in fairness, may dress code pala sila. No slippers. Ayaw nga naman. So nice nga. Al fresco dining siya. So, isa-set up yung table natin. Na-enjoy ni Moira. Oh, you might fall Kala mo asyenda ko. So, ang ganda ng place. Ito yung hotel pala nila. Tapos, ito yung CR. Sobrang cute ng team. May upuan pang intayan. At pagpasok mo, ang bango ng CR nila. At may bidet. I love it. At ang cute. Tingnan niyo yung faucet. Parang yung sinaunang kuhaan ng tubig. Ang cute. Kalamas. Here we go! Diba usually Yung fries. Actually, may bangko dip na yung siya. magbabayad ng Diba? mga Ayun ang cute. mga And yung tapos mozzarella. sisingilin na lang sa'yo. Kaya kami sa Diba? Ang social ng lalagyan ng tubig. May batungan Ang pa. baba ng ang baba na yun. So, ito yung formagi nila. Pero mas maganda. So, this is their carbonara. This is the pasta. Crab meat daw to. Tapos ito yung thermidor. Did you wash your hands? Ay, oo nga. Honor, Ate. And Skylar! And Skylar. And Lolo! And the Lolo. Lolo, look here. Ate Titay! And Ate Diday, happy birthday. Pati si Ate Diday, birthday na. And Mommy, dahil my birthday. Yay. Go get. Ito talaga yung inintay ko. So it's so nice here. Pets are allowed kasi outdoor naman.
Bending. Ano gusto ka? Pangalan dito. Anong gusto? Ayoko, hinihintay ko yung ano. Dito ka Eto lang ba na, nakapog? sinanggang na baboy. Wow! Sabay na sabay. Happy birthday with a kilig. Aching. Pipata! So who likes halo halo? This is their halo halo. Oh, daddy, eat na. Hi! Birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yan! Wala sound? Thank you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Thank you! Cindy, leche flan. Thank you! Hindi! Sa atin yan! Next month pa siya eh. O ayan, ito na ang celebration mo. Thank you! Happy birthday! Happy birthday to you! Yeah! Happy birthday to you! O, pati Feb, sineselebrate na natin para makatipid tayo. Iyak na si Wiggy. Papakuha namin to, ate. Hindi kumakain, bawal matamis. Sino magka-coffee? Sino magka-coffee? Pasindihan mo. Magka-coffee ka ba? Nice! Alay down kayo. Oh, you might fall, ah. Oh, lie down there, Mara. Lie down first. So, ayan guys. Hope you enjoyed our short adventure dito sa Cucina de Jardin sa Paradiso Hotel in Taal, Batangas. Don't forget to click like, subscribe, and click the notification button para ma-update you for my next video. Bye everyone! Heart, heart!